parang brazen na yung mga crimes. Kung nakikita rin naman nila na nahuhuli rin yung mga gumagawa ng krimen na yan, eh, di feel naman na safe pa rin sila dahil may nangyari man, may ginagawa man ng kapulisan. Legitimate yung concern, sir. Oh, hindi talaga gaano lang concern dahil na kung yan ay kidnapping for ransom na victimizing wealthy Filipino businessmen o kahit sinong ordinary Filipino, cause of concern yan sa lahat ng Pilipino na andito. Pero sila mga inchik na kidnapan. Okay, meron mga Pilipino kidnap ng Chinese. Wala po. But still, that is a crime, di ba? That is a crime. And that should be stopped. Tsaka sir, nasa teritoryo natin kasi. Oo, nasa teritoryo natin. Basta ang point ko natin dyan is para ito kasing nangyayaring petty crime sa kanila, among Chinese. Ikaw hindi ka makabayad ng utang sa akin, ikidnapin kita. Ikukulong ko tayo sa room ko hanggat hindi ka magbabayad. Parang gano'n ang kanila.